Dies irae, dies illa, solvet seculum infamilla. Bago ko simulan ang kwento natin ngayon, humihingi ako ng paumanhin sa inyong lahat dahil ilang araw akong hindi nagparamdam sa channel ko. Kagaya ng naririnig nyo ngayon, medyo hirap pa akong magsalita at malat-malat pa, pero namiss ko kasing kwentuhan kayo eh. Kaya magkukwento tayo ngayon. Simulan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng lola ko na napagpasa-pasahan na ng ilang dekada sa kanilang pamilya. Taong hindi ko ulit alam. Putotan, Iloilo. Kagaya nga ng nabanggit ko, hindi ko alam kung anong taon ito at hindi na din maalala ng lola ko ang taon. Kasi nga, mga bata pa lang daw sila nung kinukwento ito sa kanila ng mga matatanda sa lugar nila noon. Ayon sa lola ko, noong mga panahon daw ng lolo niya ay hindi uso yung mga lamay-lamay ng matagal. Di ba? Sa panahon natin ngayon, inaabot yung lamay ng 4 na araw o minsan pa nga 1 linggo. Lalo na kapag merong kamag-anak na taga-ibang bansa na hinihintay umuwi ng kamag-anak. Nung panahong ito, 1 araw lang ang tinatagal ng lamay. Kumbaga, kapag kumpirmadong patay na ang isang tao noon, ora mismo magsisimula na silang magbilang ng oras para ilibing ito. Ayon sa lola ko, inaabot lang ng 24 oras ang isang bangkay. Overnight lang, tapos ililibing na kaagad. Yung setup ng lamay noon, nakaratay lang daw yung bangkay sa isang banig at nakapatong ito sa ibabaw ng mesa. Yung kabaong noon gawa lang daw sa pinagtagpi-tagping mga kahoy para lang merong mapaglalagyan sa bangkay bago ito ilibing sa ilalim ng lupa. Malinaw na ha? Baka mamaya may mga pulis na naman sa comment section ko eh. Sila pa naman yung I know everything. Hirap kasi sa inyo, masyado kayong maraming alam eh. Huwag nyo kasing ikumpara yung panahon natin ngayon sa panahon ng mga kalulololohan pa natin. Kaya minsan, hirap na lang magsalita eh. Pasensya na. Medyo mahaba yung paliwanag ko doon. Ngayon, balik tayo sa kwento. Doon daw sa baryong tinitirhan ng lolo ng lola ko noon, halos magkakakilala daw silang lahat. Hindi nga lang dikit-dikit ang mga bahay. Gawa ng may kanya-kanya silang lupain doon. Isang gabi daw, nag-anunsyo yung isa sa mga kumpare ng lolo ng lola ko na namatay daw yung isa niyang kamag-anak. Naghanap ito ng bahay na mapaglalamayan ng kamag-anak niya. Doon kasi sa tinitirahan niyang bahay, medyo masikip na kung ilalagay pa nila sa bahay nila yung bangkay ng kamag-anak niya. Nagpresinta ang lolo ng lola ko na doon na lang ganapin yung lamay sa bahay niya. Total naman, 1 buong araw lang naman yun. Tsaka, ilan lang naman silang nakatira sa bahay. Nung naset up na yung lamay ng kamag-anak niya, unti-unti din daw nagdatingan ng mga tao para makiramay sa kanila. Mga 6 na oras ang lumipas, puro mga kakilala lang nila ang nandoon sa loob ng bahay. Maya-maya lang daw, merong 3 lalaki ang pumasok doon. Yung 3 lalaki daw na yun, mga paminsan-minsan lang nilang nakikita sa lugar nila. Kumbaga, parang dumadaan-daan lang. Ayon sa lolo ng lola ko, kakilala daw nila yun eh. Yung kasuotan daw ng 3, isang mahabang diretsyong tela lang. Mga nakapaa, tapos sabog-sabog yung buhok. Ang pinagtataka ng lolo ng lola ko, yung biglang pag-init ng kanyang gintong susi pagharap ng 3 sa kanya. Hindi na lang niya pinansin kasi nga kakilala niya yun. Tapos strict din ang araw kaya pinabayaan na lang niya. Ayon sa kwento ng lola ko, naaamoy daw ng lolo niya yung lansa ng hininga ng mga yon. Lalo na daw nung humingi ito ng tubig sa kanya at iniabot pabalik yung baso. Amoy na amoy daw ng lolo ng lola ko yung parang
amoy bibig daw ng aso na bagong kain ng tae. Ganon daw kalala yung amoy. Tapos yung ilalim ng mga mata nito sobrang iitim. Halos hindi daw mawala ang pagtitig ng tatlong yon sa nakaratay na bangkay. Lumipas pa ang ilang oras at sabay-sabay daw tumayo ang tatlong ito at umalis na lang ng bahay nang walang paalam. Sinabihan ni Lolo yung mga kamag-anak ng namatayan na wag na wag nilang iiwang walang bantay yung bangkay. Kasi iba daw ang kutob niya doon sa nakita niya at naramdaman niya. Lumipas pa ang ilang oras at sumapit na ang takip silim. Unti-unti na ding nagsisiuwian yung mga nakiramay para makapagpahinga. Hanggang sa bigla na naman daw bumalik yung tatlo. Magagalang pa daw ang mga ito at todo ako makipag-usap sa kanila. Pero biglang inalis ni Lolo ang atensyon niya sa tatlo. Dahil pakiramdam niya, nililin lang sila ng mga ito. Nakikipag-usap pa din daw yung isa doon sa kamag-anak ng namatayan. Amoy na amoy pa rin ni Lolo yung kakaibang lansa sa bibig nito kahit malayo siya dito. At hindi daw siya mapakali dahil yung gintong susing suot-suot niya sobrang init na daw. At habang nasa kalagitnaan ng diskusyon yung isang lalaki at yung kamag-anak ng namatayan, bigla daw itong tumigil at natulala ng ilang segundo nung inilabas ni Lolo yung gintong susi sa loob ng damit niya. Sabay-sabay daw tumayo yung tatlo at sa pagkakataong ito, nagpaalam sila at nagsalita ng, "Maraming salamat sa tubig. Mamaya babalik kami para kumain." Nanlalaki daw ang mga mata ng mga ito habang nakatitig sa bangkay. At maya-maya lang ay umalis na din. Nung lumabas daw yung tatlong lalaki, binulungan ng lolo ko yung mga naiwan sa bahay na, "Mag-iingat kayo dun sa tatlong yon. Pansin nyo? Pabalik-balik sila dito. Pero hindi naman mga taga dito. Hindi tao ang mga yan. Sila ay uri ng mga balbal." Para sa mga hindi nakakaalam, ang balbal ay isang uri ng aswang na kumakain din ng laman. Katulad din siya ng aswang, amalanhig at busaw. Pero hindi ordinaryong laman ang kinakain ng balbal. Mas pinipili ng mga balbal yung mga laman ng bangkay. Lalo na yung mga sariwang bangkay. Yun daw ang mas gusto nila. Kasi yung kaluluwa daw noon ay nandito pa sa mundo natin. At ayon sa mga matatanda noon, kapag kumakain sila ng laman ng bangkay, yung kaluluwa daw nito ay lumilipat sa kanila at senyalis yun na mas lalo pang hahaba ang kanilang mga buhay. Kadalasan daw sa mga balbal, umaabot ng 300 o 500 taon. At sa tuwing nambibiktima daw ang mga balbal, yung bangkay na kinuha nila, pinapalitan nila ng katawan ng puno ng saging o paminsan-minsan yung nakataling pinatuyong palay. Sabi-sabi lang yun. Wala pa rin namang patunay, so nasa sa inyo yun kung maniniwala kayo o hindi. May mga probinsya din na iba ang ibig sabihin ng balbal. Hindi ko lang alam kung saang probinsya. Pero kapag sinabing balbal sa kanila, ibig sabihin nun masturbate. Ewan ko ba? Sadyang mapaglaro talaga ang tadhana at ang ating mundong ginagalawan. Anyway, balik tayo sa kwento, Bebe Labs. Nung sinabi ni Lolo sa mga kamag-anak na balbal yung tatlong yon, bigla silang naalerto at nag-isip ng paraan kung paano babantayan yung patay nila. Ang sabi na lang ni Lolo, wag na lang silang matulog lahat. At ayun nga, kagaya ng inaasahan nilang lahat, bumalik yung tatlong lalaki na merong suot-suot na itim na tela sa kanilang mga ulo. Nagtataka yung mga tao na iwan sa lamay kung bakit meron silang suot na ganon. Ayon sa kwento ng lola ko, kaya daw nagsuot ng telang itim yun sa kanilang mga ulo
para daw hindi mapasok ng gintong susi ang mga isipan nila. Para daw kasing nagbibigay ng utos yung gintong susi na yon. Ang sinasabi sa kanila, umalis na sila sa bahay. Inabot na sila ng umaga at nalalapit na ang oras ng libing. Unti-unti ulit dumadami yung mga tao sa bahay. Yung 3, nandoon pa din. Hanggang sa ililibing na nila yung patay. Ayon sa lolo ng lola ko, tumulong pa daw sa pagbubuhat yung 3 lalaki at sa paghatid sa lilibingan nito. Parang minamarkahan nila kung saan yung eksaktong lokasyon ng patay. Nung nailibing na daw, umaarte pa daw yung 3 na parang naiiyak-iyak pa. Hindi naman nila kilala yun. Hanggang sa nagsiuwian na daw silang lahat. Pero bago magsibalikan sa kanya-kanyang bahay, sinabihan ni lolo yung ibang mga lalaki na, "Mamayang gabi bumalik tayo dito. Panigurado, meron tayong mauhuli." Sumang-ayon naman yung mga sinabihan ni lola nun. At nung naghihintay na sila ng oras, nakatulog sila pare-pareho dahil nga wala silang mga tulog nun. Gawa nga ng binantayan nila yung patay buong gabi. Nung nagising si lolo, bumalikwas siya at dali-dali niyang pinuntahan yung mga kamag-anak ng namatayan. At nung nagising niya na ang mga ito, pumunta kagad sila doon sa lokasyon ng pinaglibingan. At doon, nagimbal silang lahat. Ayon sa kwento ng lola ko, nung nailawan nila ito gamit ang pinatuyong dahon ng buko, kitang-kita daw nila na pinapangas ng isa sa mga lalaki yung ulo ng bangkay. Gutay-gutay na ang katawan nito at nagkalat sa lapag ang mga laman loob. Amoy na amoy nila yung langsa na nagmumula sa nagkalat na laman loob. At kitang-kita nila na matatalas daw ang ngipin ng mga ito na maikukumpara sa ngipin ng isang pating. Nung nakita nilang gano'n ang sitwasyon, nagkagulatan sila at yung 3 balbal. Sa sobrang galit ng isang kamag-anak, sinibat niya daw yung isa dito at tinamaan ito sa hita. Nung nakita nilang natumba, agad-agad nilang nilapitan at pinagtataga. Namatay yung isa sa mga balbal, pero yung 2, mabilis na nakatakas. At ayon sa kwento ng lolo ng lola ko, kitang-kita daw nilang lahat na nakakatalo ng mga ito sa puno, dahon, halaman. Akala mo daw mga pusa dahil sa sobrang gagaan ng katawan. Halos mabaliw daw yung isa sa kamag-anak nila dahil sa nasaksihan nito. Iyak daw to ng iyak at isinusumpa niya yung mga balbal. Nung gabi ding yun, pinuntahan nila yung tinitirhan ng 3 lalaki. Pero pagdating nila doon, wala nang nakatira. At wala na rin yung mga gamit. Kaya bumalik na lang sila sa kani-kanilang mga bahay at nagpahinga. Mula nung gabing yun, iba't ibang kwento na ang kumalat sa buong lugar nila pagdating sa isang nilalang na kung tawagin ay balbal. Kayo, meron ba kayong kwentong balbal din? O kabalbalan? Iba-iba kasi yan eh. May mga narinig na akong kwentong balbal sa ibang mga channel. Halos, parang pareho din naman kami siguro ng paglalarawan sa nilalang na ito. Kung nagustuhan nyo ang kwento kong ito, alam nyo na ang gagawin, di ba? Tsaka, teka. Yung susunod na maririnig nyong kwento ay patungkol naman sa pinsan ng tatay ng lola ko na kung tawagin nila ay Mamang. Handa na ba kayong pakinggan ang kwento ni Mamang? Uy, ang tapang. Sige. Pero syempre, i-share nyo muna ang video na ito. Dahil kapag hindi, kahit buhay ka pa, sinisiguro kong pupuntahan ka ng balbal dyan sa inyo at kakainin ka ng buong buo.